Hi guys! So for today's video, gagawa tayo ng special halo-halo na pangnegosyo recipe. Ito po ang ating minatamis na saging. At meron din po tayong sweet beans or minatamis na beans. And then gulaman. And then sago. Tapos ang ating masarap na leche flan. Ube. Kaong. Nata, caramel, sugar, and yung ating crushed ice. Tapos guys, ito yung tatlong sizes ng mga cups na ginagamit namin para sa aming pagtitinda ng halo-halo. So mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano namin ibinibenta yung bawat isa. Sorry sa pahabol na ingredient which is one of the most important, which is yung ating evap milk. So ayan, start na po tayo since kompleto na lahat ng ingredients natin. So gamit yung smallest cup. So ito po muna yung lalagyan natin ng ingredient. So guys, pwede nyo ring idagdag dun sa list of ingredients is yung mais, langka, kamote at saka pinipig. So, yung mga ingredients kasi na ito is, yung iba, depende sa availability. And yung iba is, depende rin kung ano yung, kumbaga yung gusto ng mga mamimili dun sa area nyo. So, yung dami po ng ingredients na ilalagay nyo dun sa cup, dun sa sizes ng cup, is depende po sa inyo. Tapos po, yung kaong, tsaka yung nata is binili lang namin sa supermarket yung luto na. So, nasa sa inyo rin po, optional kung gusto nyong bumili ng hilaw, tapos kayo na lang yung magluluto, imamatamis nyo na lang siya. Tapos, since halos lahat po ng mga ingredients natin is puro minatamis na or matatamis na, 2 scoop na sugar po yung nilalagay namin. Pero minsan may mga customers na nagre-request kung pwedeng wag na daw lagyan ng asukal. So, ayun, depende naman din po talaga sa liking ng ating mga customers. So, ayan, lagyan na po natin ng ice. So, nag-crush na po kami ng ice kanina para ilalagay na lang siya. Ayan, so wag niyo pong sobrang siksikin yung ice, yung tama lang. Para, syempre, mas madali ring haluin kapag nalagyan na siya ng gatas. Ayan, so ilagay na po natin yung ating evap or malabnaw na gatas sa bawat isang cup. Ayan, so I'm sure gustong-gusto talaga ng mga customers kapag yung talagang malasa yung gatas. So for us, syempre since ito po ay isang negosyo, so dapat tama lang yung ilalagay natin na amount ng evap milk. But don't worry, hindi po ito magiging matabang dahil karamihan po dun sa ating mga ingredients is minatamis na, tapos may sugar pa, and then mamaya po, dun sa toppings natin, lalagyan pa natin ng caramel. So, additional milk po yun. So, ito na po yung favorite ng karamihan. So, yung iba, ito yung pinakaunang kinakain sa halo-halo. Pero yung iba naman gusto, ihahalo muna nila lahat, tsaka nila kakainin. Itong leche flan at tsaka yung ating ube halaya. So, ayan. So, once done, syempre, part na rin po ng ating presentation doon sa product natin, which is itong halo-halo. So, ilalagay na po natin yung toppings na nabanggit ko kanina, which is yung caramel.
So, pagtapos po is pwede na natin ilagay yung ating lid cover para dun sa bawat isang cup. Pero don't worry kasi kapag binili nyo po itong cup na ito, may kasama na siyang lid. Kaya medyo may kamahalan lang po itong cup na ito. And usually ito po yung ginagamit sa mga shake or sa mga frap. So, kaya naman po talagang kasama din ito sa ating costing. And syempre, nagpapaganda rin naman po sa presentation nung ating halo-halo. So, mukha siyang maayos tingnan, hindi mahuhulog yung topping, and madali natin siyang maipaplastic kapag yung mga take-out. So, ito na po yung ating special halo-halo na aming tinitinda tuwing summer.